Hi, pwede ba mangharana? Yeah, sure. Can you hear me? Where you from? Dinig ako. Pwede. Dinigo. Okay, good, good. Pwede ba mangharana sa'yo? Ay, bawal. Ay, Ano, bawal? go lang, go. Sige na, go. Sige lang. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ng isip at damdamin. Ikaw pa rin ang nais ko, mapapatawad ba ako? Ulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Ang kasama. Best na rin. Thank you po. Ano po rate nyo dun sa kanta ko? From 1 to 10 ho? From 1 to 10. Oo. Yung honest ba? Honest? Huwag na lang yung honest. Ano ba? Yung gusto mo bang malaman? O yung... Ano ba? Yung honest na lang ho. Yung honest ho. Para Honest? Walang sige, 7. oo. Sa lahat nun, ikaw lang yung nag-grade sa akin ng 7. Oo. Ano sabi nila? Yung sabi nila kasi mga 3 ganun, 4. Siguro hindi ka lang Senior sila. hindi ka lang siguro very technical, tapos ang bait nyo po. Hindi mo sure. Hindi ko sure okay lang yun. Sure. Di ka pala mabait? Ah, Di ka mabait? hindi. Paano ba? Paano ba ikaw? Paano ako? Paano ka? Parati ka bang ganun? Nakasimangot? Stricta sa personal? Mabait pag mabait ang kausap. Hindi ko mabait. Okay. Nagre-reflect lang yun. Kung ano yung kausap mo, ganun ka din. Diba? Di, ang bait mo ngayon, siguro mabait ako. Baka mabait ka. Mabait ka siguro. Anyway, taga saan ka pala? Dito lang. Sa? Parang Central Luzon. Southern Luzon. Ikaw? Mindanao ako eh. Mindanao. Saan? Mindanao. Sa Butuan City. Butuan. Anong province yun? Agusan del Norte ho. Agusan del Norte. Sa Caraga. Okay. Kaya kayo. Anong Punta. dialect niyo? Ano? Dialect? Anong dialect? Bisaya ho. Punta ka dito. Anong budget? Wala kang budget? Ay, broke. Broke ako ngayon. Kita tayo. Ano palang ginagawa mo sa buhay? Nag-aaral ka ba? Nagtatrabaho? Both. Sipag mo naman pala. Sakto lang. Ang ganda mong gawing halimbawa ba? May kalokale ka ng artista kung hindi mo namamalayan. Sino yan? Si Liza. Si Liza? Liza Francisco. Sige, pag ako Hindi, ano ba? Bago pa lang ang bahay mo, no? Bago pa lang yung bahay mo? bago lang. Kaya pala yung yung pituan, may pa. May espasyo. Kakalimutan lang. Pero siguro mayaman kayo?
Oh, kasi maganda yung sa pintuan pa lang maganda na tingnan. Ay, hindi ba? Ano ka ba? Nag-TikTok ka ba? Nagva-vlog, gano'n. Pero may TikTok ka. Hindi lang, syempre. Anong ginagawa mo doon? Nagda-dubbing, kumakanta, sumasayaw. Kasi you look familiar. Kasi. Oh, kasi you look familiar. Siguro nakita na kita sa panaginip ko ba? Yeah. Okay, thank you. Pwede mo i-visit aking YouTube channel, Gong TV ho. Sige, ano Gong TV. Send sa akin. Sige. Type mo. Ano ba ito? Naglalag. Thank you. Bye-bye. Thank you sa time. So, ano ba trip mo sa buhay ito? Ba't malungkot ang beshe ko? Kasi... Ay, ate, taga saan po sila, ate? Sipo. Uy, taga Cebu, mandiay ka. Ay, pakilan. Asa rapid sa Cebu, madam? Balakpa. Balamban. Talamban. Balampan. Balamban. Ay, Mandawi mo ko sa una. Oo, sa Mandawi ko sa una. Pero kanang Balamban, sa sentro na nga bahin? Sa sentro na? Sa ano? Sa sentro ng Balamban? Oo. Ako, Mandawi mo ko sa una. Ano din, niabot ka sa Umi TV, madam? Ha? Try lang. Try lang. Sakto, ginaabot ka. Try lang. Dali kay. Unsa malungkot ka, happy ka, unsa man kay, yung emotion ka ron? Happy ba? Wala. Malungkot? Uwan manggod. Ano lang. Pampainit sa katugnawon. Ay, madam, kay ulan man dia karon sa inyo, diri sa Butuan, kay init man, namo ko sa Butuan karon, init karon diri na dia ulan. Ulan man dira tagaan. Nakasabutuan? Oo. Ulan man dira no. Kantahan na lang kana kung kanang mainit nga kanta kay para makapainit sa imong kasing-kasing padulong sa imong kabukog-bukugan ba. Unsa na siya? Naka sa radyo? Wala na ako sa TV. Pwede na ba kantahan ka na ako, madam? Okay na kayo. Unsa man imong gusto na kanta kana mga April Boys, mga unsa man? April Girls. Sa mga pagkaraan mo. Unsa rin mo ay millennial kay mong gusto kana kanta. Unsa man imong gusto na kanta, sige ako kantahon. Sige na, akong himuon og 100%. Ha? Depende sa imo ha. Hindi kayo nag-soft. Pero ikaw mo kanta po ka, madam. Hilig po ka mo kanta. Oo, mukanta ko pero ang kanta dili man hilig sa hilig ko kanta. Sige, kantahan na lang ka na ko, madam, ha? Kantahan na lang ka na ko, madam. Sige. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kayang
Ako'y hagkan at tsulain. Oh, hanggang sa pagtanda natin, magtatanong lang sa'yo, ako pa ba'y palato-latoon mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Oh, morto madam kay kanang mahurot akong tingog ba kay mukanta pa naman ako sa tawag ng tanghalan unya. Ay nag Asa di ka karon madam sa balay ninyo o sa balay sa imong kabit? Patay sa kong mama. Ah, balay sa mong mama. Sorry pud sa kuan kolon kay wapo sa kolon karon kay ganang mga dagang nga gamit. Taw-taw mawala na, mugan gani yung paminaw. Layo naman itong kulot. Ay layo ra din kolon sa Balamban? Oo. Pero katuod buka sa talam. Magbiyahe Pero katuod hours. pero katuod buka sa Talamban. Oo. Sakop ng Cebu. Taga Cebuana jud ka, pure. Oo. Mao ba? Ako kay nasa agram ko da sa una kay dala man akong auntie nagpuyo po sa Cebu kay naminyo man siya taga Cebu. Nagstay ra po ko sa mga 5 years. Nya nag-umitibi man ka, wala na kay partner day sa kinabuhi, ngayon nag-umitibi man ka? Nangita day kag kuan di ay. Sige na kay okay na ba nga ako ning ikuan madam, ako ning i-upload sa akong YouTube ba? I-upload ako din. Mawali ka na yun. Ako man ning i-record madam. Ma-expose na. Sige na para kay makita. Ma-expose ako. Para gani makita na nimo imong dawan. Na traffic. Oh, basin day nagpasilong pa to karon sa waiting shed diya sa may Balamban. Oh. Oy, unsa day pangalan niyo, madam? Christine. Hermosa? Kuripot. Kuan nagkakanang ubos-ubos na ka Christine, si Christine kay kuan man to, ang artista man to, si Christine Hermosa. Ikaw si Christine #Himusa. Oh. Sige na madam kay basig makaihi na kada si katawa. Tawag na ra ba na. Diba? Fighting na tayo. Amo gani. Salamat kay madam sa imong kuan ha, pagpaminaw sa akong way nungdan na kanta. Nindot to ito. Wala ba ko'y piso ikahatag sa imo? Layo po kayo ng butuan. Magsakay pa barko. Mag-airplane day ka, kundi mo walang kaglana sa imong silingan, mulupad ka. Sana, kumita na siya. Magani. Sige, bye-bye madam. Sige, bye-bye. Bye-bye.